pag-ibig. Pag-ibig ko'y di masunod ng mga lambing. At kung magkamali ako, ika'y saktan. Puso mo ba'y handang magpatawad? Naani sala ba? Ay, sama yun. Apa na tat? Wala pa. Ah, wala. Taas nga katahan, no? Nagwapo na yung katachi. Alam mo niya sa pagbilangga. Di ko alam ang gagawin kung mawala ka. Tunay ko'y may kahulugan, tuwing ako yung akan. Umabot man sa ating huling hantungan. Siyang puso ikaw hahayaan. Ngayon at kailanman. Bukas